Video to ba? Sandali, tingnan mo yun, oh. Hello guys! Ayan, welcome back po sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Mrs. Mapalad. Ayan. So, kung bago ka lang sa aking channel guys, i-click mo na ang subscribe at ang bell button para updated ka lagi sa aking mga videos. Ayan, kung magugustuhan mo naman ang aking video ngayon guys, i-click mo ang like at share at mag-comment ka na rin sa bandang ibaba. Ayan. So, ngayon nandito tayo sa likod ng bahay para manguha tayo guys ng puso ng saging. Ayan, para gagawin natin na merienda mamaya. Ayan. So, samahan niyo ako guys magsungkit ng puso ng saging. Ayan. Ayan na guys, yung puso ng saging. Ayan. Kapag sa Ilocano naman po, ay sabunganay ang tawag dyan. Ayan, ipapakulo ko na po. A few inches later. Ito na yung nilagang puso ng saging guys. Kailangan na nating i-chop. Ayan. Ito na guys yung luto ko na puso ng saging. Sa kung tawagin ay burger. Ayan, ito na po. Tikman na natin. Tapos meron nga pa pala tayong ano dito, suka. Suka na pinakurat. Ito yung sausawan natin. So, tikman natin kung masarap. Masarap. Yeah. Ito masarap talaga. Yung hirap na hirap talaga akong magsungkit ng puso ng saging.
Tapos, ang sarap pa lang kumain. Video to ba? Sandali, tingnan mo yun, oh. Tingnan mo. Ay, Rainy. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang aming video. Sana po ay nagustuhan ninyo. Pakipindot na lang po ang like at share. At hanggang sa muli. Bye-bye!